Nalikan ka lang ni Michael eh. Tinulak mo na, tapos iniwan mo pang bigla. Hindi ko kasi alam kung anong gagawin ko. Sa buong buhay ko, iisang lalaki pa lang ang humalik sa akin at yun yung tatay ni Annalyn. At si Sir Chinito ang gusto mo. Tapos si Michael ano? Nga. Ano bang nagustuhan mo dyan sa chinitong yan at hindi mo makakalimutan? Naging mabait naman sa akin si Sir Chinito. Mabait? Eh di ba iniiwan ka nga? Sir, ano pong trabaho niyo? Ikaw, Titay. Ano bang pangarap mong trabaho? Naku, hindi po uso sa amin ang mangarap. Kasi sabi ni Chang, isasakit lang daw yung ulo ko kung paano ko matutupad yung pangarap ko. Ganun ba? Sa tingin ko, hindi mo lang alam kung ano yung magpapasaya sa'yo. Alam mo na ibibigay mo yung puso mo. Talaga? Kasi once na ma-realize mo kung ano yung magpapasaya sa'yo, gagawa mo ng paraan para matupad mo yun. Pag natupad mo na yun, hindi sasakit ang ulo mo. Instead, magiging masaya ka. Oo, talaga? Oo, sa sipag at syaga mo yan, I'm sure matutupad mo lahat ng may mong pangarap. Kahit kailan, hindi niya ako minaliit. Hindi niya pinaramdam sa akin na mababa ako kasi wala akong pinag-aralan. Pinaramdam niya sa akin na pwede akong mangarap. Kaya pinangarap ko magkaroon ng buong pamilya. At siya rin ang dahilan kung bakit hindi natupad yung pangarap mo niyan. Bakit? Iniwan, inabandona, at higit sa lahat, niloko ka niya. Dapat nga galit ka dun eh. Oo nga. Oh, hindi naman ibig sabihin porket galit ako kay Sir Chinito, magugustuhan ko na si Michael. Linit, pero kausapin mo si Michael. Mahirap yan. Diretsahin mo. Tama si Chloe. Diretsahin mo si Michael. Sabihin mo sa kanila at gusto mong sabihin na yan. Ano sasabihin ko? Na wala siyang pag-asa. Na kahit ano pang gawin niya, hindi ko siya kayang mahalin. Mr. Yanis, may patient. Bakit pati si Dr. Santos kasama sa OR? Because record siya ng pasyente. But my dad took her off the case already. Umayag na ang dad mo na mag-scrub in si Dr. Santos. And to tell you the truth, nagre-request ang patient na tanggalin ka because of your prank. I don't believe you. Gawa-gawa lang yun ni Dr. Santos. Hindi. Totoo. Actually, si Dr. Santos ang nag-request to keep you in the case. Dapat nga magpasalamat ka sa kanya eh. Hindi na po kailangan, Doc. Masaya na po ako na makakapag-OR po ako ulit. Okay na po sa akin yun. Excuse me po. All this time. Inaasa mo lang ako. So, in the first place, hindi ka naman kasama dito. Ba't hindi ka nalang tumawin? Kung ayaw mo nandito ako, magsumbong ka na lang sa daddy mo. Ay, ginawa ko na nga pala yun. Kaso, hindi ka pinaniwalaan. Tapos, pinagalitan ka pa. Hindi rin mo ako alalin kung ayaw mo mahalin. Hindi ka talaga sa loob ng OR, Zoe. Ganun ka kagigil sa akin. Naghahanap ka ng away. Bibigyan kita ng gulo. Bahala ka nga dyan. Rosa, Cromwell, iwan niyo muna kami. Totoo ba yun, Lynette? Sorry, Michael.
Hinanda mo ako na may hihintayin ako. Umasa ako. Yun pala wala. I'm sorry, Lynette, kung naging assuming ako. Mahal kita eh. Alam mo, gusto talaga kita bigyan ng pagkakataon. Gusto ko talaga. Kasi naging mabait ka sa akin. Hindi lang sa akin, kundi pati sa anak ko. Michael, wala na akong hihiling pa. Kaya lang, Hindi ako hinahanap ng puso mo. So, you just turned down the guy na may gusto sa'yo. Eh, gwapo yun, di ba? Tapos sabi mo, may kaya naman siya. Ma'am, ayoko lang po kasing paasahin po yung tao. Well, I still think it's your loss, but then that's just me. Ay, naiwan mo nga pala to sa office ng asawa ko. Ay, oo nga po. Ma'am, dapat nga po babalikan ko. Kaso po, Narinig mo kami nag-aaway. pero ma'am, wala pa akong narinig. Umalis din po ako kagad. Sige po ma'am, balik na po ako sa trabaho po. Robert's filing for annulment. Po? Baka naman, may baka na natitipuan. Hindi mo lang maamin kay Moira. Wala talaga, pare. Saka kung meron man, alam mo naman na isa ka sa unang nakakaalam. Gaya nung nangyari noon kay Tisay. Exactly. Up to now, ikaw lang nakakaalam na may nangyari sa amin. Cheers to us! Yun din yung nangyari sa'yo, di ba? Pareho na tayo. Iniwan ka rin ng asawa mo, di ba? Ay, ako ma'am, hindi ba naman po siya naging asawa? Hindi nga po kami naging kami. Hindi ko alam yun ah. You mean it was just a one-night thing? Sir, baka po may magalit sa inyo. Baka po may girlfriend po kayo. Hindi ko gagawin ito kung meron. Sa side mo, may magagalit ba? Hindi ko nga po nakuha yung pangalan niya. You don't know his name? At pagkatapos ng gabi yun, nagpakita na ulit sa'yo? Eh, nagkita po kami. Nasabi ko nga po sa kanya na buntis po ako. O tapos ano sabi niya? Hindi po siya naniwala. Ang sabi po niya, piniperahan ko lang daw po siya. Anong ginawa mo? Eh, pagkatapos nun, nagkita po kami ulit. Pagkatapos po ng 10 taon, Ano nangyari? eh, hinahanap po niya yung anak namin. What did you say? Eh, ma'am, sa galit ko po, sinabi ko po na wala po kaming anak. Well, you did the right thing. Langya talaga yung mga lalaki niya. Pero mas nakakagalit pa pala yung ginawa sa'yo ng tatay ng anak mo eh. Ginawa kang, ba tawag doon? Parausan? Well, kung matuloy ang annulment ninyo ni Moira, hindi mo na kailangan magtago kapag may nagustuhan kang ibang babae. Sir Chinito? I want what I had with Desai years ago. Iba kasi yung tingin niya sa akin. May paghanga. Parang kaya niya akong mahalin with all of my flaws.
At kahit na hindi ako mayaman, no questions asked. Hinila ako pabalik ni Moira sa realidad na may asawa ako, na pamilyado akong tao. Naisip ko tuloy, paano kaya kung hindi ko siya iniwan nung gabing yan? I know that I don't deserve this side. I was a jerk for leaving her like that. Pero paano kung hindi ko siya iniwan? Wait, don't tell me. Kaya mo binasted si Michael dahil may nararamdaman ka pa sa tatay ng anak mo? Sa kabila po ng lahat, may nararamdaman pa rin po ako sa lalaking yun. Kung hindi mo siya iniwan, malamang matagal na kayong hiwalay ni Moira. At si Zoe, hanggang ngayon malamang nagalit pa rin sa'yo. I know. Pero paano kung kapalit nun is magiging masaya ako? Hindi ba pinagtabuyan ka ni Tisay nung hinanap mo siya noon? At sabi pa nga niya, niloko ka niya na meron kayong anak. She was mad that time. Pero paano pala kung nagsisinungaling lang siya? Na may anak kayo? Na nagkaanak kami. She told me she was pregnant, pero itinulak ko siya palayo. Paano pala kung nagkaanak talaga kami, pero namatay yung bata? Kaya galit na galit siya sa akin. Are, hindi kaya masyado ka lang nag-overthink. Mabait kasi si Tisay. And so innocent. Alam ko matino siyang babae. Kaya mali ata na naniwala ako na gusto lang niya ako lokohin. Well, I guess it's too late to think about the what-ifs of the past. Malabo na rin naman kayo magkita ulit ni Tisay. Eh, parehas pala tayong tanga sa pag-ibig eh. You still love the man that left you, and I still love the man that wants to leave me. We're both fools in love, Lynette. Eh, ma'am, ano pong gagawin ninyo kapag tinuloy na po ni Dr. Tanyag yung annulment po ninyo? Eh di syempre, hindi ko ibibigay sa kanya. Ano siya, siniswerte? Hihiwalayan ako tapos maghahanap ng iba? Ma'am, hindi po kaya meron po siyang ibang babae, kaya gusto po niya makipaghiwalay sa inyo? Parang wala naman eh. I mean, he's unhappy. In fact, he's miserable. Eh, pareho lang naman kami eh. Pero hindi eh. Malalaman at malalaman mo kung meron siyang iba. I'm telling you, the minute that happens, I am going to make that woman's life a living hell. Naku, ma'am, tama po yung gagawin ninyo. Para naman po kahit isa po sa atin, hindi maging tanga. Tama po yan. Ayan o, bro. Kuha ka lang, oh. Hindi ko lang maintindihan bakit niya ako pinaasa. Bro, sobra ka naman. Hindi ka naman pinaasa as in pinaasa. Ano hindi pinaasa? Ang kinasasama nga ng loob ko, kung di ko pa narinig, hindi ko malalaman. Cromwell, ang tagal-tagal ko na siyang kilala. Pinagmamaneho ko siya, hatid sundo. Ang tagal ko siya sinuyo. Sana diniretso niya na lang ako. Yun ang hindi ko maintindihan eh. Bro, nakakalimutan mo, nanliligaw ka pa lang. Dapat hindi ka nagbibilang ng ano, kung ano yung nagawa mo, kung ano yung naibigay mo. Natural na yung pinanliligaw ka eh. Gagawin mo nga lahat kung pwede mo ibigay yung buwan para sagutin ka lang eh. Di ba? Bro, huwag kang magagalit sa akin. Nag-assume ka eh. Pinangunahan mo. Hinalikan mo agad. Alam mo namang hindi pa siya nakaka-move on eh. Ayan, tuloy, sumalingkuhan ka. Basta ang inaabot mo. Bro, talaga bang mahal mo pa rin si Lynn?
mahal na mahal. O diligawan mo ulit, bro. Huwag ka susuko. Hindi mo masabi, pare. Mali mo mag-iba yung ihip ng hangin. Alam mo naman ng babae. Laban lang. O tingnan mo ako. Ilang beses ako nanligaw kay Diyosa. Every other day, binabasted ako niya. O tingnan mo naman ngayon. Lumaban ako. So asawa ko na yung mahal ko. Diba? Magkasama sila ni Cromwell? Oo, niyaya ni Michael si Cromie Baby na mag-inom. Paano? Masama ang loob, pinasted mo. Mabuti na rin yun, Mari. Kesa naman umasa siya sa wala, di ba? Oy, Mare. Hindi lang si Michael ang umasa na magiging okay kayo, ha? Pati ang anak mo umasa. O, sige. Ano ngayon ang sasabihin mo sa anak mo? Malaki na naman si Annalyn eh. Siguro naman, naiintindihan niya ako. Anong magagawa ko, Mari? Kahit na anong gawin ko, kahit na magdadalawang dekada na ang lumipas, Ano? Mahal mo pa rin si Sir Chinito? pero alam mo, Mari, nagkakwentuhan kami ng boss ko. Halos pareho kami ng sitwasyon. Kasi yung lalaking mahal namin, pareho kami hindi gusto. Pero, swerte pa rin si Ma'am Moira kasi kasama niya yung asawa niya. Eh ako, tinakbuhan. Eh, bakit iniisip mo pa rin? Bakit mahal mo pa rin? Eh, tinakbuhan ka na nga. Moira. I love you, Robert. Please don't leave me. Moira, tigilan mo na nga ako. Ano ba? Kahit halik ayaw mo? Ganun ka na bang nagdidiri sa akin? Moira, lasing ka. Let's just talk about this tomorrow. Pinihisan kita. Pinulot ka ng mga magulang ko at pinaaral. After everything that I've done for you, na hindi mo ako mahalikan, how dare you? Gusto mo malaman why I filed for annulment? No! This is exactly the reason why. Narinig mo ba yung sarili mo? Sabi mo nagbago ka na, but you're still the same. You're still the same spoiled rich brat that I married. I married you thinking that marriage would make you better. Pero hindi. Kaya ba pailalim ka kung kumilos? Kapal na mukha mo for even thinking of filing for an annulment. You are nothing without me! Don't worry. After I file for annulment, I'll give you everything. I'd rather be poor and happy than rich and miserable with you. Ikaw ang bawat... Nay. May naisip po ako. Paano kaya kung ako po yung magsabi kay Zoe na maghihiwalay ng mga magulang niya para makabawi naman po ako? Ay, anak, hindi maganda yan ha. Hindi tama yung gagawin mo. Si nanay naman, hindi mabiro eh. Tsaka kapag dinagdagan ko po yung pagiging bitter ni Zoe, sa akin niya lang naman po ibubuntun yun. Tsaka alam ko naman po mali po yun. Mabuti naman kung ganun. At saka isa pa, hindi papayag si Ma'am Moira na magkahiwalay sila ng asawa niya. Ang sabi niya, hindi daw sa papayag dun sa, ang tawag dun, yung annulment na yan. Pwede ba yan? Siyempre po, Nay. Lahat po pwede mangyari kapag yung tao may pera. Diba? Sa bagay, totoo yan. Ay, siya nga pala, anak. Kamusta yung operasyon mo? Okay po siya, Nay. Natanggal po lahat po ng tumor dun sa mukha po ni Sheba. Tapos nakabantay din po sa kanya yung tatay niya ngayon. Talaga? Naku, mabuti naman kung gano'n. Nay, yung tatay ko po, ano po ulit yung pangalan niya? Tama po ba, Ramon Reyes? Bakit bigla mong natanong? Gusto ko po kasi hanapin po sa social media eh. Baka nandun po siya.